Gandang araw sa inyong lahat mga ka-isko. Ako nga ulit si Isko Lord at ngayon ay mag-aaral tayo about applications of indefinite integration. Ngayon, ano ba ang kahalagahan ng mga pag-integrate natin? Pag-evaluate natin sa mga integral problems? Mapapansin natin na marami itong applications at isa dito ay sa papansin niyo, makikita niyo sa ating problem, malalaman natin kung ano makukuha nating maximum vertical distance from the ground pag binato natin ng isang object. Hanapin natin yung vertical distance nun gamit ang indefinite integration. Simulan natin dito sa ating first problem. Number 1. Find the equation of the family of curve whose slope is y cosine x at any point x, y is given and which passes through the specific point pi over 2 and 1. Determine muna natin kung ano yung ating slope. Ang ating slope is y cosine x. At ang ating slope ay is defined as dy over dx. Or change of y over change of x is equal to anong given na slope natin dito? Y cosine x. Itong mapapansin natin na itong equation ito isang example na separable differential equation. Para masolve natin yung function ni y, kailangan natin siyang integrate. Pero kailangan muna din natin siyang iayos na kumbaga, sa bawat sides ay may integrate natin siya. Paano pong gagawin natin dyan? Kailangan si y, kasama niya si dy sa isang side. Ganon din si x, kasama din niya si dx sa isang side ng equation. So, perform na natin. Gagawin natin ay multiply natin both sides of the equation by dx over y. Bakit po siya multiply sa dx over y? Ang both sides of the equation. Ulitin ko lang po. dx over y dy over dx is equal to y cosine x. Para makancel lang po natin yung si y at saka si dx sa ating sa ating equation. So, pag pinag-multiply na natin to, ang kalalabasan nito ay dy over y is equal to cosine x dx. Papansin natin na magkakasama na sila sa isang side ng equation. Si y, kasama na niya si dy, tapos si x, function ni x, kasama niya si dx. Para masolve natin siya, kunin natin yung integral nila. Let's take the integral of dy over y and the integral of cosine x dx. Solving both sides of the equation, makukuha natin ay integral ni dy over y is ln of y is equal to integral ni cosine x dx is sine x plus c. Pwede na itong maging natin, sagot natin, kaso mas maganda kung ang magiging mismong sagot na equation natin ay function ni y. Ba naka-isolate lang si y. So, paano natin i-cancel tong si ln? So, both sides of the equation, gagawin natin siyang exponential. Gagawin natin e raised to ln of y is equal to e raised to sine x plus c. Alam natin, pag si e ni-raise sa ln y, makukuha natin, makakancel itong si ln at saka si e, magiging y na lang siya. Yan. And then, pwede rin nating express to, since plus ang kanilang kinukuha natin yung sum ng kanilang exponent, based from the properties ng exponent. Kapag product rule, pwede rin natin siyang express ng ganito, e raised to c. Yan. Same lang siya. Ito, same lang to dito sa kanina, sa e raised to sine x plus c. Sana walang malito sa ganyang part na yan. Ayan.
And kapag alam natin si E ay isang constant number, tapos naka-raise din siya sa C. Therefore, pwede natin tong i-represent tong si E raised to C as C. Yeah. So, to simplify our equation, y is equal to CE raised to sine x. Ngayon, meron tayong binigay sa ating specific point para makuha natin yung value ni C. Kasi kailangan natin siya makuha para mas malaman natin kung ano yung equation na yun, specific equation ng curve. So, gagawin lang natin is substitute lang natin tong points na to. Si pi over 2 kay sine x, tapos si 1 naman kay y. Perform natin substitution. 1 is equal to C e raised to sine of pi over 2. Sine of pi over 2 in radians is 1. E raised to 1 is also E. Maka-cancel. Magiging E lang siya pag si E ay naka-raise sa 1. E. Then, para makuha natin mismo yung value ni constant, ni letter C, divide natin both sides by E. Magka-cancel si E, makuha natin C is equal to 1 over E. So, yan ang isa-substitute natin dito sa ating general equation. Tawag dito yung general equation. So, y is equal to 1 over E times E raised to sine of x. Alam din natin na si 1 over E ay pwede rin natin siyang i-express as E raised to negative 1. E raised to negative 1 times E sine x. Then, ito na yung ating final equation. Final answer natin sa ating problem, y is equal to E raised to, ito ay sundin natin yung property of multiplying sa loss of exponents, product rule. So, sine x minus 1. So, ito na magiging final answer natin. Sine x minus 1. Nakuha na natin yung mismong equation na hinahanap sa atin. Proceed na tayo sa ating next problem. Highlight ko lang to. Number 2, a pebble is thrown straight upward from Kevin's hand 1.2 meter above the ground with an initial velocity of 19.6 meter per second. Neglecting air resistance, what is the maximum vertical distance from the ground the pebble will reach? Hinahanap dito yung vertical distance from the ground. Mula sa ground, susukatin mo hanggang sa point na maabot ng pinakamataas na point na maabot ng pebble. Gagamitin natin constant gravity acceleration due to gravity natin ay negative 9.8 meter per second squared. Pwede tayo gumamit dito ng mga free fall formulas and equations. Pero dahil nasa calculus type, dinidiscuss natin about indefinite integrals, ay gagamit tayo ng calculus approach. Alam natin na si acceleration ay dv over dt, or derivative ni velocity with respect to time. At ang ating acceleration dito ay yung mismo si g. Constant yung ating acceleration. Kapag constant yung ating acceleration, constant lang siya, wala siyang kasamang variable. Ang g natin ay negative 9.8. Kunin natin dapat yung velocity. Kasi kailangan din natin makuha yung displacement o yung distance para makuha natin yung mismo maximum vertical distance. So, from dv over dt, integrate natin siya para makuha natin si b. Pag in-integrate natin si dv over dt, kuha natin
yung velocity function natin. And since dv over dt is equal to negative 9.8, pag in-integrate natin si negative 9.8 times dt, makukuha natin ay negative 9.8 t plus c. Yan. Nakuha natin to dahil integrate natin tong si dv over dt. Integrate natin yung acceleration function, naging velocity function na siya naging velocity function na. At ito yung velocity function. Negative 98.8t plus c. Kailangan natin makuha yung value ni c. Paano natin makukuha? Based sa given natin, ang v sub o natin o ang initial velocity natin is equal din sa function ni velocity pag si time ay naka-0. Ibig sabihin, si time ay 0, initial velocity, yun ang di pa nagkakaroon ng pagbabago sa velocity. So, ano ba yung given sa atin na initial velocity? Given sa atin na initial velocity ay 19.6. So, paano natin i-apply si 19.6 sa ating ginawa natin dito sa above equation? Then, v sub o is equal kay 19.6 equal din yung function ni v kay negative 9.8 t. Papalitan natin si t, isa-substitute natin siya as 0 plus c. Pag pinag-multiply natin to, makakancel si negative 9.8, titira na lang ay c. Therefore, ang c natin ay equal kay 19.6. So, meron na tayong function ni b. b of t. Function of b with respect to time is equal to negative 9.8 t plus 19.6. Next, ang kukunin naman natin ay function naman ng distance or function ni s. Alam naman natin na s of t is equal to the integral of dv or ds, ds over dt. Alam natin na si ds over dt, tignan natin. Alam naman natin na si v ay the change of distance over change of time. Pag kinuha natin integral ni ds over dt, makukuha naman natin ay yung function ni s or yung function ng distance. Pag kinuha natin yung integral ni ds over dt, kukunin din natin yung mismong integral ng velocity function natin, which is ito nga, negative 9.8t plus 19.6. Solve natin. Kaya natin tong function ni b, ito yung function ni b, tapos kukunin natin yung i-integrate natin ito para makuha naman natin yung function ni s. Then, makukuha natin ang function ni s. Function ni s is equal, or function ni distance of time is equal to negative 4.9 t squared plus 19.6t plus c. So, yun yung function of distance natin of time. Function s of time. Negative 4.9t squared plus 19.6t plus c. Meron ba tayong initial conditions para sa ating distance? Meron. Binigay sa atin 1.2 above the ground. So, ibig sabihin, initial condition natin wherein function of s is 0
function of S0 is equal to 1.2. Is equal din sa mismong function natin na kung saan si t ay magiging 0. Substitute lang natin 0 tapos 19.6 times 0. Makakancel tong matitira na lang dito sa side ng equation ay si c. So masasabi natin na si c ay equal kay 1.2. So ito na yung ating function para sa distance. S of t is equal to negative 4.9 t squared plus 19.6t plus 1.2. Tatanong sa atin kung ano yung maximum vertical distance. Para makuha natin yun, dapat ang final velocity natin ay 0. So, kunin din natin yung derivative nito. So, ang derivative ng function s of t d or dt respect of time derivative ng function of s of t is equal kay v. Which is, pag kinuha natin yung derivative nito, pabalik lang din tayo dun sa ating nakuha na function ng velocity. Negative 9.8 t plus 19.6. Then, dahil kukunin nga natin yung maximum height or maximum vertical distance, dapat ang velocity mo ay 0. So, d max i-equate natin tong mismo function natin sa 0. Negative 9.8t plus 19.6 is equal to 0. Yung 0, ito yung value ng velocity pag naabot na niya yung maximum height o yung maximum vertical distance. Solve na natin yung value ng t. Kukuha natin 9.8t is equal to 19.6. Divide natin both sides by 9.8. Pati rin ito. Kuha natin t is equal to 2. So, 2 seconds, makakarating na yung pebble sa kanyang maximum vertical distance from the ground. Substitute natin tong 2 sa function natin kay s para makuha natin yung maximum height. S2 is equal to negative 4.9 times 2 squared plus 19.6 times 2 plus 1.2. Natin negative 4.9 times 4 is negative 19.6 plus 19.6 times 2 is equal to 39.2 plus 1.2. Final answer natin is 20.8. Paki-check kung tama yung calculations ko. Ayan yung ating maximum height, 20.8. So, nakuha na natin yung sagot sa ating problem kung what is the maximum vertical distance from the ground the pebble will reach. At yung maximum vertical distance na yun from the ground is 20.8 meters. Ayan, sana ay marami kayong natutunan sa ginawa kong video ito. Kung may tanong kayo, comment, or suggestions, welcome po yan sa aking channel. Paki-email lang po ako. Sa iscolord@gmail.com.
Kung nagustuhan ninyo ang aking video, marami kayong natutunan, paki-like, and paki-share din sa inyong mga kaibigan, as well as paki-click din ang subscribe button sa aking channel. Mag-abang pa kayo ng maraming videos about math, topic din ako about chemistry and physics. Yun. Ingat kayong lahat. Hanggang sa muli, ako nga ulit si Schoolord at laging nagsasabi, ang pagtuklas ng karunungan at kaalaman ay walang hangganan. Kaya, never stop learning.